dito, bibili tayo ng flasher muna dito bago natin kunin yung partner natin para may hazard tayo mga bay. So ito na po yung ating tie handle switch mga bay. So puging pugi sa tignan mga bay, komportable na siya gagamitin, pero napanibaguhan ako sa kanya dahil itong signal light is ganyan lang po pagka on ba. Yung sa stock kasi natin ano pa kasi ito, ipindot pa kasi yun, ito hindi na. So yan, sisindihan na natin yung susi para gagana siya. So naka off lahat. So yan po siya, yan, open if I. So yung dashboard is wala pang makikitang ilaw. So ito yung battery natin 12.6. so una natin isindi is itong park light. Yan po, makikita ninyo sa park light, di ba? Tsaka sa likuran din, iilaw din sa likuran mga bayo. Yan, brake light. Yan, patayin natin yung ilaw, brake light. Yan, so gagana lahat. Tapos patayin muna natin para makita yung hazard light. Yan, ito po yung hazard light. So dalawang ilaw, kita ninyo. Oh. Pati sa likuran, dalawa yan sa likuran ha. So sa GoPro ko lang din mo para mas maganda sa tignan ba, kasi yung paligid is medyo madilim siya mga bay. Pero dito wala kang makikita na indicator dito mga bay. So ito ko lang tatandaan na nag-hazard siya. Pero pag magsisignal ka, lalabas siya. Oh. Right signal light, left signal light. So lalabas po siya. So yan po ang nasa tie switch mga bay. So nakikita naman ninyo yung unang upload natin doon. So wala tayong masyadong mga explanation kung paano natin ikanabit yung wiring, kasi mahirap talaga siya mga bay. Hindi siya plug and play, pero may video akong napanood doon. So dito ko na ilagay yung link sa video na pinanood ko, screenshot ko na lang, o kayo nang maghanap doon, kasi doon ko yun hinanap yung mga name tag sa mga wiring nito mga bay. So yun na natin, yan. So iilaw, so green yung pinili natin. So iba-iba yung color nito, may red, may violet, may white. So yung pinili ko yung green para sasabay sa ating motor ba. So sindi natin yung ilaw. Ito yung pag park light lang, so ang ilaw ito at saka yung sa likuran. So pag sa harap, ito na po siya, yan. So ito yun, nakalid na tayo. So kita ninyo yung ilaw. So high, ito po yung high. Grabe ang taas, di ba? So ito yung low. Oh. So passing light, yan. Kita nyo passing light. Pero pag hindi yan makasindi mga bay, passing light mo hindi gagana. So dapat isindi mo talaga yung ilaw para gagana yung passing light. Yan. At itong busina gumana din. Yan, gagana. Pero pagpatayin mo yung isa lang ang gagana. Ito po siya. Di ba? Ang cute. Pag isindi mo rin yung mini driving light, ito yung ginamit natin. So dito sa kabila, ito yung high and low. Dito sa kabila, ito yung ginamit natin sa mini driving light. So yan po mini driving light natin, di ba? Grabe, kitang kita yung buong paligid. Yung high, yan po ang taas ng high. High and low, kasama yung high and low blinker. So yan pinaka best. So may blinker pa tayo, pero i-adjust pa natin to, ibababa natin to kunti yung driving light kasi ang taas lang pala. So parang sumabay siya sa headlight ba. Dapat yung sa headlight dyan lang sana. So dapat mababa lang siya, dapat dito lang siya. Mababa lang sana yung mini driving light para makikita yung dito ba. So na natin, madali lang i-adjust yung mini driving light natin kasi nandito lang yun ito. So parang gumana lahat ng ating tie switch handle, tie handle switch mga bay. So gumana siya. So
tayo lang ang kumabit, so nag DIY, so hindi na natin ipakita yung mga wiring nun kasi ang gulo-gulo na. Pero pag panoorin nyo yung video na pinanood ko, yun, talagang malalaman ninyo kung paano to ikabit mga bay. So para sa akin is nagawang plug and play lang po siya. Kasi ayan, diskartihan ko talaga. So si Bro Charles yung ipakabit ko sana nito, kaso busy si Bro Charles, so wala siyang time. Kaya yung nakauwi ako ng maaga, so mataas yung oras ko, so yun ang pinagdesisyonan natin na dapat atin na lang gawan yung paraan. Kaya ba natin maikabit? So kaya pala. So yun, all goods na. Nagpalit pa tayo ng bago na to mga bay. Malaki to, maganda to hawakan. So ayan lang siguro ang mai-share natin sa tie switch, tie handle switch mga bay. So all good siya, maganda, so komportable sa gamitin, pero parang ano naman siya, matagal naman siguro to masira. So ang price nito is nasa 680 ata. So sa Shopee ko to in order. So pag masisira to, madali na lang orderin mga bay kasi may abang na dito, tsaka ano na po siya, yung wiring niya ba diretso na isasalpak sa ano natin, sa original natin na wiring sa Reader G. So yan ang kagandahan. So yung digital natin hindi ko na ibinalik mga bay, kasi mas gustuhan ko pa to. Mahal yung bili ko nung digital, pero hindi ko na ginamit mga bay. Walang nasisira nun mga bay, okay yun. Ang hindi ko lang nagustuhan nun is yung speedometer niya ba, hindi siya gagana ng maayos mga bay. Tsaka ano, parang dagdag lang yun ng sakit sa mata ko dito pag iilaw. Hindi gaya dito ba na minimal yung iilaw. Tignan ninyo, ganyan lang ba, hindi masakit sa mata ba yung ilaw nito. So ito, hindi ko to pinalitan ng LED, parang pinalitan ko ng LED itong ano lang, ata yung indicator ng high lang, pinalitan ko ng LED para lalakas siya ba, para makikita ko. Kasi pinalagyan ko na kasi itong ano, binili ko tong voltmeter, pinasok ko dito. Kaya yun, yun ang purpose na nilakyan ko yun, nilid ko yun, para mapansin ko ba na nakahay na tayo. Kasi yung isa kasi nating switch na original mga bay, pag yun ang bibili natin, ang mahal kasi nun, nasa 2,000 plus, tapos simple lang siya, walang mga design ba. Di gaya nito, mumurahin lang to, pero maganda yung design, parang balance ba. Tingnan niyo, di ba? Parehas sila dito, parehas yung sa hazard, dito parehas, di ba? So parang parehas talaga sila. Ang hindi lang pantay nito is itong yung side mirror natin, di pantay pagkakabit ba, at parang umakyat kasi ito, kaya napansin ko na umakyat talaga siya. Di gaya dito na parang bumaba ba, kaya ipaganon ko pa to doon sa bahay na lang pag uwi ko. Kasi napapansin ko siya na parang medyo nakita ko dito. Tingnan niyo yung shape nito, di ba? Dito parang ang dikit lang, kaya i-gano natin to para makikita pa natin to pag gagamitin ba, hindi masalipdan nito. So ayan lang siguro ang mabibahagi natin update sa ating tie handle switch mga bay. So ayan, kita-kits sa susunod na vlog mga bay. Let's go!